Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ang topic natin ngayon ay sentence patterns. Kung familiar na tayo sa mga parts of speech like noun, pronoun, verb at iba pa, meron na tayong magagamit para gumawa ng sentences para makapag-communicate tayo in English. At para mas madali tayong makagawa ng sentence, mas mainam na i-familiarize natin ang mga sentence patterns. Merong madaming sentence patterns at dito sa video nito, aalamin lang natin ang mga basic sentence patterns para makaguide sa atin kung paano gumawa ng mas magandang sentence constructions. So, ito na ang mga basic sentence patterns. Meron tayong subject plus verb, may subject, verb, at direct object. Meron ding subject, verb, indirect object, at direct object. May subject, linking verb, at complement na noun. At may subject, linking verb, at adjective na complement. Sa subject at verb pattern, ang verb na gagamitin natin ay yung tinatawag na intransitive verbs. Ito yung mga verbs na hindi susundan ng noun or pronoun as object nila or taga-receive ng kanilang actions. Mga verbs ito na walang objects, gaya ng cried, ng are running, ng will go. From this basic pattern, pwede nating dagdagan ng iba pang words na magmo-modify or magbibigay ng specific information about sa verb or sa subject. Gagamit lang tayo ng adjectives or adverbs para magmo-modify sa nouns or sa verb na nasa sentence pattern. Dito, meron tayong last night, isang adverb na nagmo-modify sa cried. Meron tayong towards the goal na nagmo-modify sa are running. At meron tayong surely na nagmo-modify sa go. Another pattern ay ang subject, verb, direct object. Sa ganitong pattern, ang verb na gagamitin ay yung mga transitive verbs. Ang transitive verbs ay mga verbs na merong object. Dito, ang lost ay object ng bag. Dito, ang is singing, may object na the anthem. Dito naman, ang have done, may object na homework. Ang will open, may object na the door. And from these basic patterns, pwede rin natin gamitin ang mga adjectives at adverbs para mas mag-expand ang ating sentence. Gaya ng girl, describe natin na little at ang bag, purple, ang anthem, national, ang students, grade 8, ang homework sa science, ang door, ang back door. Isa pang pattern ay ang subject, transitive verb, indirect object, at direct object. Merong dalawang object ito, ang isa indirect, na yung madalas ay mga tatanggap sa action ng verb, yung mga may buhay. At ang direct object naman ay yung mga bagay na ibinibigay sa indirect object. Gaya ng mga examples. Si me, indirect object, binigyan ng money. Si her, indirect object, ay nakwentuhan ng story. Ang mother, pinakita sa kanya yung artwork. Ang him, sinulatan ng letter. At pwede rin nating i-expand ito gaya ng ibang patterns. Money for the project, whole story, young mother, beautiful artwork, little boy, lengthy love letter. Ito naman ang pattern na subject, linking verb, complement. Kanina, ang mga patterns ay gumagamit ng intransitive at transitive verbs. Dito, linking verbs ang ginagamit. Ito ang mga verbs na hindi nagpapakita ng action at kasunod nila ay mga nouns or adjectives. Dahil ang complement, mga nouns or adjectives ay nagbibigay ng dagdag impormasyon tungkol sa subject. So to be specific, gumawa tayo ng pattern na subject, linking verb, noun. So ito yung pattern na ang kasunod ng linking verb ay yung mga nouns. Gaya ng my teacher, my family, my girlfriend, my partner. Ito ay mga nouns na nagbibigay ng dagdag impormasyon or complement tungkol sa subject. At pwede rin nating i-expand ito gamit ang mga modifiers. Gaya ng English teacher since 7th grade, the Addams family, caring girlfriend, tall guy, dance partner. Sa SLDC pattern, pwede ring adjectives ang gagamitin nating complement. So, ang adjective ang nagbibigay ng information tungkol sa subject, kaya ng handsome, si teacher,
Pretty ang girl. Sick, ako. Okay ang everything. At pwede rin itong i-expand gamit ang mga modifiers. PE teacher, really handsome. New girl in class, so pretty. Never been terribly sick. Everything in life. Okay eventually. Again, ito ang mga basic sentence patterns na pwedeng maging gabay para sa mas madali at mas magandang pag-construct ng sentences. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video ito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn na rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko. Maraming salamat po. Have an amazing day!